if I may, wala pong problema doon sa main case. Wala, oo. Sa dismissal nga eh. Oo. Ang nagkaloko-loko ito doon sa MR. And we want to find out, pwede nyo ba i-submit yung records of the case from MR to the downgrading of the To penalty from dismissal to demotion? Wala kayong discussion, di ba? When I look at the case folder, pinayagan nyo nga mag-file ng collective MR. Nagtanong ako sa lawyer, Secretary Guevara, di po ba pagka nag-file ng MR, dapat individual? Kasi iba-iba yung kanilang justification kung bakit pwedeng i-grant yung kanilang MR. In this particular case, that is correct, Senator. O, pero ang ginawa nila, collective, tinanong ko sila eh. Isang MR lang daw for the whole group ang i-final. Eh, magkakaiba yung depensa, sila Samana, ang depensa, wala ako dun eh. Paano magkakapare-pareho isang MR lang sila? So, the one that I'm trying to point out here, mukhang may lutong Macau between MR and the decision na lumabas noong October 17, 2017. Nagkalutuan dito do sa MR.